ngayon sa Greenbelt. And bibili kami ngayon ng matagal na naming pangarap. matagal na naming gusto na bumili nitong bagay na to. So, ano nga ba itong bagay na to, Han? So, it's the perfume na talaga namang super bango nung na-experience namin siya. And it's a Louis Vuitton perfume nga. Yun nga, nasa title naman ng aming vlog. So, samahan niyo kami and let's see kung matuloy ba talaga to. Yeah, yun. Please stay tuned. And by the way, this is Tarcius Abacial of Tas Buhay Mag-asawa. Welcome to our channel! So, nandito na kami ni Hans sa Louis Vuitton na shop. Ano na nakita mo, Han? So, punta na tayo sa baba para sa perfume. This is 14,000. 7.5 ml. Tama ba, miss? 7.5 ml to lahat. Pero 14,000 din. Pero pag ito binili ko, 40,000 din. 100 ml to. Sayang naman. This one, how much dito sa afternoon swim? Ano ba yun? Ah, okay. Same price. Walang discount. Naman tawad dito sa LV. So, now na. Asa yung afternoon swim? Paamoy na. Sige na, paamoy na. Pwede yung sumpot. So, amoy na natin to. Ano ba? Hindi makita. Yan. Hindi siya makita. This is the afternoon swim. Bakit ang dilim? Yan. Ito yung gusto ni Han. So, paamoy mo na, Han. Okay na ba? How was it? Daming tao ngayon dito sa LV. How was it? So, eto. Isang afternoon swim. This one. And, anong basa dito? Diba? Le Jour, Se Leve. Diba? Ayan siya para mabasa. So, isa niyan. Anong tester ang meron? Let me know. Pili kami. Para may matry din namin yung ibang ano, ha? Your name? So, Randy. So, naghihintay lang kami ngayon ni Han sa aming nirarap
daw yung pabango, yung perfume na ganun ka-special. And waiting for the iced tea. So, syempre sayang naman, di ba? Nilibreng iced tea na LV ang flavor. LV flavor yung iced tea. So, sayang naman, di ba? That's the privilege. So, let's maximize, di ba? Leverage. So, upo muna kami ngayon dito. Relax na. Para lang ako luka-luka. Tawa lang ng tawa. Ito na siya! Ito na ang aming LV perfume. Yay! Here it is. And the receipt. This one. So, abangan nyo. Parang bibili sa Mercury kaya nangyari sa Mercury, may gato receipt. Pauwi na kami ngayon. Natapos din ang aming LV escapades. Sa wakas, sabi ko nga para akong nabunutan ng tinik. Nabunutan ng tinik dahil natapos na rin at nabili na namin. Ano ba yan? Naka sa aircon. Nabili na namin yung aming perfume. So, ayan na sila. Pauwi na kami ngayon. And ang maganda, kasi nag-search muna kami. And then, meron pala sila, nagbibigay sila ng free, ano tawag dito? Tester. Ayan. So, dalawang pang babae, since bumili ako ng sa akin. Ang scent nito ay Rose des Vents, something ganyan. Hindi ko mabasa. Or the Vent. Or kay Taz, ang kanyang free ay Hasard. Hasard, something ganyan. Hasard. So, diba? Hasard. Something ganyan. So, libre to. And then, napakabait ng salesperson na nag-assist sa amin, si Randy. So, which is babae? Randy, yeah, she's a girl. And, yun nga, nakita nyo naman sa video kanina, diba? So, and then, so bibigyan namin siya ng 10. Kasi kailangan daw i-rate namin sila. Siya, may email pa daw na isasend sa amin si LV na kailangan naming i-rate kung ano yung service na pinrovide ng mga salesperson nila or sales agent nila. And sabi ni Randy, tatawagan niya pa ako para bigyan pa niya ako ng free na ganito kasi hindi ko type yung mga scent na nabigay sa amin. Sabi wala lang stocks. So, i-message na ako. So, ganun kaganda yung service na pinoprovide sa Louis Vuitton. So, talagang kaya naman pala mahal is talagang quality. Diba? Quality yung product, quality yung place, diba? Very comfortable, may mga upuan, may drinks, tatanungin ka nila, iced tea, coffee, tea, and ang water nila is hindi basta-basta water. Ano nga ba yung water nila, Han? Evian. So, hindi yung mga kung ano-ano lang na water natin. So, mas social, kumbaga. So, yun nga, quality talaga. You will get what you pay for. Yan naman, naniniwala talaga ako dyan. We will get what we pay for. Diba? So, enjoy na enjoy kami. And tomorrow, gagamitin na namin yung perfume. Hi mga friendship! Good morning! Good morning kasi although it's 3 p.m. laging good morning. So, eto na at i-unbox na natin. Gagamitin ko na at aalis kami ngayon ni Han. So, gagamitin na namin ang aming LV perfume. Simulan na natin, huwag na natin itong patagalin, okay? But before that, meron nga pala kasi, nasabi ko na to sa inyo kagabi, so meron silang free, dalawa kay Han, dalawa sa akin na anong tawag dito? Parang tester. It's a tester. Kita ba siya? LV pala. So, it's a tester. Tig-dalawa kaming scent. So, nakakatuwa, diba? 2.5 ml. So, at least matatry mo yung ibang scent nila. Pag bumili ka, hindi ka bibigyan ng tester pag hindi po kayo bumili, ha? So, you need to buy. And then, walang iced tea din pag di bumili, okay? So, anyway, let's start now. Huwag na nating patagalin to. Ito na. Ang first, saan na? Ang isa. First, hello. Dahan-dahan para hindi mo sila yung paper pa. Oh.
na siya. May tape pang natira. Matibay talaga yung ano nila. Yeah. And here it is. So, ayan na siya. Diba? Ako ng paper ba? So, ayan. Sakto. This is my perfume. It's Jour. Jour na hindi ko na mabasa yung susunod. Se Leve. Jour, Se Leve. So, buksan na natin siya. By the way, basahin natin. So, it's imported. Louis Vuitton, Philippines Inc. Level 21, Ayala Avenue. Okay. So, manufacturing date, November 2018. So, ano bang expiration ng perfume? I don't know. And it's 100 ml. And it's Eau de Perfume. Eau de Perfume. O, diba? Pinag-aralan ko pang basahin yan. So, Eau de Perfume. Meron kasing iba-iba na kategory ang mga perfume, ha? So, the main difference types of fragrance, the main difference types of fragrance lies in the concentration of essences. So, the order of highest to lowest concentration. So, ang highest to lowest concentration, highest is perfume. So, it's not perfume. Second is Eau de Perfume. Third is Eau de Toilette. Eau de Toilette po ang basa doon. And then, fourth is Eau de Cologne. So, kung bibili kayo ng mga perfume, make sure na kung gusto nyo maglalas, ha, yung perfume nyo. So, yun nga, from highest concentration kasi is perfume and then Eau de Perfume. So, pangalawa to, ibig sabihin. So, hindi pa siya. Kahit 14,000 siya, is hindi pa ito yung highest na in concentration. Kasi usually daw, yung mga perfume, it is like 40% concentration in essences. So, kumbaga yung bango talaga niya, yung oil, is ganun, 40%. Kasi yung ibang, wala dito yung mga ingredients na sa ilalim. So, dito naman yung mga ingredients. So, yung, syempre, may alcohol yan, may aqua, may hydroxy citronellal, merong perfume, yun nga yung fragrance. So, kung perfume talaga yung binili mo, it's 40%. But this one is Eau de Perfume. So, second to the highest siya. So, it's actually long-lasting. Dati pa namin kasi ito tiningnan nga sa LV dyan sa Greenbelt. And then, nung in-spray namin siya sa papel, yung mga papel nila na ganyan, nilagay ko sa bag ko, ay grabe, ilang linggo na, ayun pa rin yung amoy niya. Tapos kahapon, di ba, nag-spray ako dito, kahit pagising ko, nandito pa rin yung amoy niya, nakadikit pa rin. So, kumbaga sulit siya, diba? Hindi mo kailangan mag-spray, maligo ng pabango, just one spray here, and sa wrist, okay na yon, maghapon na yon. Guys, so ito yung sa akin, Eau de Perfume, and buksan naman natin ito. Kay Taz is, hindi natin buksan, kanya naman ito. Tinamad na siya. Sa akin kasi Tcharan! Ito na yung kay Han. So, yung sa kanya naman is eto. It's Afternoon Swim Louis Vuitton. So, Afternoon Delight. Afternoon Swim. It's the same. It's Eau de Perfume. 100 ml. So, eto na siya. Sabi ka? So, ayan. So, gamitin na natin, okay? And, buksan na natin talaga siya at nang ating malaman na talaga. Buksan na natin talaga. So, wala na. Sinira ko na siya. LD. And, ayan siya. Okay? Wow! May ganito pa pala siya, ha? Ganito pa, oh. Nice. Ayaw mo pahuli. Ano ba yan? Yan, oh. Hindi ko mabuksan. Oh, may gold pa siyang kasama. Yan. Here it is! And then, paano ito bubuksan? It's like this yata. Oh my gosh. Yan. Yun. Oh my God! Ay! Ayun na siya! Ayun na siya! Ayun na siya! Ito na!
Le Jour. Naku, baka mali laman ah. Le Jour naman ang laman niya. And then, tanggalin na natin to. So, ayan na. Pagganong-ganon pa sila. Huwag kang mababasag. Hala ko. Ayan na siya. So, parang magnetic siya. Kaya pala, magnetic pala siya. Ang stig. Ang galing. So, nice. And eto na. Gamitin na natin. At pag nag-spray po kayo ng pabango, ganito lang. Isa dito sa may, yan, sa ilalim ng, oh my gosh, ang bango. Naamoy nyo? Ang bango-bango niya. Isa pa lang. Ika lang dahan-dahan dito sa ilalim ng ears. Para pag may nagbeso sa inyo, amoy na amoy nila. At sa wrist. 3 lang talaga. Tapos, hindi nyo kailangang, Diyos ko baka malaglag, hindi nyo kailangang i-ganyan ha. I-tap nyo lang ganyan. Yun lang. Huwag nyo gaganyanin. Kasi may mag-iiba yung amoy niya dahil sa parang nagkukuskus yung balat natin. Alright? So, grabe. Ang bango. As in, ha? Where's yours? Diba? So, all in all, sobrang happy ako. Sobrang happy ako at alam kong happy din pala ang ahani ko. So, Okay guys, so ito naman yung sa akin. Natanggal ko na yung plastic. Hindi ko na kayo nahintay eh. Ha? Excited na ako eh. Oh, ito yung sa akin. Oh. Yan. Afternoon swim, tulad nga ng nabanggit ni Peach. Peach Ni Han? Asawa. Hani mo ako! Para matuklasan. Ayan. Oh, ha? Parang nasa lata ng Balik ko ah. ng Delimondo. Delimondo. Oh, di ba? Yung corned beef na puti. Favorite ko rin yan eh, pag walang pure foods. Ayan. So, napakagandang packaging. Yung kay Han, nakita nyo parang gold yung sa ibabaw. Sa akin naman ay puti. Ayan. So, hulaan nyo kung anong kulay ng bottle. Siguro naman, malalaman nyo na kung anong kulay. Base sa box. Ang ganda na. So, ayan na siya. Bakit sa damit ko? Contrast. Yellow and blue. Actually, yun nga. Parang nahihilig ako sa blue ngayon. Yung laptop ko, blue. Yung phone ko, blue. Ewan ko ba? Nagkakataon. Sa akin. So, pareho ng design ng bote. So, ayan. Anong kulay yung iba ko na sa'yo? This one, Gold. parang gold. So, Ay, tamaw. sa akin talaga puti. So, pareho ng design ng bote. Magnetic. Yeah, it's magnetic. Okay. Ano na? Parang ayokong spray eh. Napaka-valuable nung laman eh. Ay, sorry. Hulog. Ano yun? Wisit ka. Tapos naman, tigilan mo yan. Baliw Okay, ka. so spray natin. Yan. Wala pa eh. Wala naman, joke lang yun. Bakla ka. Baklang to. Okay, game. Ay. May love ko saan lalo. Ay ka nga, dali na. Baka sobrang mabangohan ka. Dali na, amoyin ko na eh. Isa lang, sayang. Dalawa. Oh, grabe, ang bango. Huwag daw kuskusin. Ganyan Ganun lang. lang, dampi lang tas ganon. Ayan. Amoy. Namoy niyo ba ako? Ilong mo. Bango mo. Oh, diba? My goodness. So, ayan na. Yan na yung unboxing nung akin. Wow, pa dyan. So, afternoon swim, highly recommended sa mga poging katulad niya. And Le Jour, 10/10 and talagang ang ganda. Sobrang ganda pa ng service ng Sa akin, 11/10. 11/10. Alright. So, But that's it. All in all, Eau de Perfume yan, no? Eau de Yeah, Perfume pala. yeah, Eau de yeah. Perfume. Oh, the Eau de Perfume. Sige na, basta. Alright, thank you, Frenchie. Thank you, guys. Thank you, Thank you. mga kapamilya, kapuso, for watching Kapatid. our video. I hope you like it. If you like it, please give us a
subscribe, and hit the notification bell. And thumbs up, okay? And yun lang. So, this is Taz. And Peach, Buhay mag-asawa. Bye! And God bless.